Sa pagbubukas ng klase ngayong araw, maagang naghanda si Joyce at Margie ng babaunin ng kanilang mga anak. Tinapay, biskwit, gatas at tubig ang kanilang inandang baon para sa unang araw ng pasukan ng kanilang mga chikiting. Mainam na umanong healthy baon ang baon ng kanilang anak kesa bumili pa sa labas ng eskwela. May burger, tapos yung mga biskwit, yun po ang papabalon ko. Tapos titimplahan ko siyang gatas. Ang mas naiiling healthy sa inda. Ang iba kaya, mga chichirya, pag mabakal sa tindahan, minsan mga chichirya, baga paparabarakan. Para po sa kuya, mas gusto ko po ang pabalunan ko na lang silang cracker. Yan, tubig ta. Sigurado po ako minsan sa tubig, sigurado po akong malinig si tubig na iinom kang aki ko. Dahil po magko akong sa inang ng gripo. Iwas po sa hilang. Ayon sa health expert, hindi naman kailangang magastos ang healthy baon. Bagamat nakakatulong ang tinapay at biskwit para mabawasan ang gutom, mas mainam kung may kasamang pagkaing may protina, vitamina at mineral. Inirekomenda nito ang mga pagkain tulad ng nilagang itlog, gulay, gatas at iba pang masustansyang pagkain na makakatulong sa paglaki at pagkatuto ng mga bata. Dagdag pa ng eksperto na mahalagang may tamang nutrisyon lalo na sa mga batang nasa paaralan dahil mas mataas ang kanilang pangangailangan sa enerhiya at sustansya. Pero better siguro, one of the things na dapat isipin is tubig. Tubig is very important na dapat malinig kung pwede, sterile siya or distilled water. Kung saan sa harninda, kumbaga malinig, so it's fine. Magbalon kasi pero may mainom si Aki. Well, that's very good. That's very good. At least egg is good. Kanto ang rabukan mga tao. Pero egg is really nutritious. Yes, make sure na sa mga magulang po, let's make sure na sa itong mga aki, padaraning maling na tubig. That's one. Siyempre, nutritious food. Okay. Though with some nutritious crackers, that could be an alternative. Dapat din umanong bantayan ng mga magulang ang mga bata sa mga binibiling pagkain ng kanilang mga anak para matiyak ang kanilang nutrisyon at kalusugan. Sam Alano, CSN.